much excited na po na makita ang aking chihuahuas, ang aking lovey-dovey, ang aking mahal na asawa. Ayan. So, mamimit ko na rin siya finally. So, alis na ako dito sa hotel. At, ayan. Hindi ko ma-express yung feelings, alam mo ba? For sa tagal-tagal na hindi ako umuwi ng Pinas. So, ang hirap. Hindi ako makatulog. Kahit ang ganda-ganda, ayan. Papasalamat pala ako sa OWA, sa magandang place na binigay nila sa amin, ng mga OFW na nag-quarantine. Ayan. Thank you so much. At dito na rin po sa hotel. Ayan. Ang babait ng mga staff. Ayan, matulungin kahit sobrang kulit ko na araw-araw ako nangungulit sa reception. Ayan, may patient pa rin sila para sagutin ang aking mga katanungan. Ayan, mga kapatid. Kung alam nyo lang kung ano ang nararamdaman ko. So, next nito, pakita ko sa inyo kung ano ang maghahatid sa akin. Kung ano pa lang susundo sa akin dito sa hotel. So, makikita nyo. Sige, samahan niyo po ako sa aking pag-uwi sa bahay. Bye-bye. Thank you. Pauwi na kami ngayon. Ihatid kami ng bunga sa aming kanya-kanyang lugar. Sa hotel, nandito kami ngayon. Sinundo kami sa hotel ng taga-OWA, tapos transfer nila kami dito sa tawag dito sa mga kanya-kanyang probinsya, pero sako pa rin ng ng OWA. Sila nang bahala ng transportation namin. Ayan. Kaya hatid kami sa kanya-kanya naming mga tahanan, parang nasa airport din. Saang ka ng probinsya sa Pinas dito, like malapit lang Laguna, Cavite, Bulacan, ganyan dito ang mga bus na sasakyanan. Hello mga guys, good morning. At last I'm home. Ayan mga guys, pakita ko ang garden ng aking asawa. Ayan, meron siyang papaya dito sa labas. At saka meron din siyang, tingnan nyo, kalamansi. Ayan, madami lang bunga. Sobra, ang ganda-ganda. So, ipakita ko sa inyo ang aming tahanan. Ayan yung mga kapitbahay namin. As you can see, dito sa labas ng aming bakuran. Ayan. Actually, dito kami sa main road ng subdivision. Kaya magandang lugar. Ayan. Kita ko sa inyo ang kanyang mga tanim. Meron siyang aloe vera. Hindi ko alam ang pangalan ito. Ayan. Ito ang aming munting tahanan. Ito ang labas ng aming bahay. As you can see, ayan mga guys. May mga tanim na siya. Ayan.
Siyempre kasama na yan. Ayan, meron siyang tanim na malunggay. Ayan. Kapag gulay kami ng malunggay. Ayan. Ayan mga kapatid. Ayan siya. Ang aking asawa. Ayan, magpakuha ng camera. Ayan. Linis. Kanina nagtanggal ako ng damo. Ayan, konti na lang. Meron pa ako doon kalahati. Tapusin ko bukas. Ayan, tapos ko lang maglabas. You can see, ayun. Ayan, meron siyang alagang manok. Mga alaga-alaga. Ayan, kapitbahay namin. Ayan, ito ang labas. Ayan yung kanyang papaya, oh. May bunga na, oh. Ayan. Ayan mga guys. Thank you for watching. Ayan. God bless po. Thank you po sa OWA. At least safe ako nakarating dito sa bahay. At alaga kami dun sa quarantine area. Ayan po. Dun po sa mga nagtatanong. Dun sa paano kumuha ng BOQ. Ayan, ilalagay ko dito yung link. Yung link. Ayan. Sige po. Thank you for watching. God bless.